Mga trupang labrikads to, mga kalabrikada. Pasingaw na naman. What's up mga kalabrikad? Wala, grabe. Hindi ka siya magkapakapa. Ang galing, oh. Wow. Kuwang-kuwa pa. Sumpa natin. Yoo! Ang galing. Hello! What's up mga kalabrikada? Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabrikada. Bale, ito. Magluluto tayo ng isda, sweet and sour. Yan. Tapos ito, sana yung pugita. Ano? Yan. Pugita. Bale, magluluto rin ng adobong pugita. Ayan, kasi yung gagawin natin, bali magluluto tayo ng babaunin natin dun sa may tabing dagat. Tapos dun tayo kakain. Tapos pagkatapos natin kumain dun, mag-iilaw tayo. Tapos yung mapapagilawan din natin, yung may ilawan din natin, luluto din natin dun. Ang ganda ng gupit talaga. Yung gupit talaga nagdala. Dali, mamaya kami alis mga kalabrikada, mga alas 5 o alas 4. Dali, pagkatapos namin magluto, yan. Pagkatapos natin magluto, alis na tayo. Kasama natin sila, paring Nico, paring Randy. Tapos kami dito sa bahay. Tapos si paring Eugene, sasama din si paring Eugene. May gasolinahan namin yun para may mautusan kami. Bali, hindi pa namin alam kung saan yung spot namin, kung saan yung pupuntahan namin na pagliliguan. Tapos maghanap na lang kami mamaya ng maghanap na lang kami mamaya ng mga pesto namin. Grabe, pati ito ay bagong gupit din ah. Side ka nga. Ba. Ano mga gusto mong pagkain? Mag-alas 3 na. Madali lang yan kasi ano na yan. Madali lang yan. Madali lang to. Magluluto muna tayo mga kalabrikada. Kita-kits na lang tayo mamaya. Yan. Mag-alis na tayo mga kalabrikad. So yun mga kalabrikada. Ayan o, palis na kami dito sa bahay. Ayan. Paring Deryo. Ayan. Paring Deryo, si paring Freddy. Kasi paring Patot. Kami yung mga magkakasama dito sa bahay na alis. Balik kaming dalawa ni paring Freddy. Pupunta kami sa What's up? Pupunta sa Daiso kasi sa home center. Tapos sila paring Patot naman. Didiretso na sa kanila paring Nico. What's up mga kalabrikad? Dito lang. Sa bawah, dito mahawak. Maling gagawin natin, parang mag-outing tayo, pero mag-outing kami. Tapos pagkatapos namin kumain doon, mag-iilaw tayo para continuous pa rin yung fishing natin. Huwag lagi. Pasok din eh. Tara, mauna na tayo. So, mauna na kami ni paring Freddy. Pupunta muna kami bibili. Yan. So, kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabrikada sa kanila paring Nico. Dito na tayo mga kalabrikada sa bahay nila paring Nico, pero aalis na tayo. Sakto pagdating namin yung paring Freddy. Yung paring Freddy nasa kabilang kalsada. Sakto aalis na tayo. Bali, pupunta tayo doon sa ang unang pupuntahan natin. Titignan natin yung spot na pwede natin paglutuan. Kasi hindi basta-basta tayong nakakapagluto. Kasi minsan may mga bawal na mga lugar. Hindi sasama si Randy? Bali, hindi pala sasama si paring Randy mga kalabrikada. Kaya mga ilan lang kami. Si Eugene, di sasama. Nakita niya ako eh. Hindi rin sasama si paring Eugene. Kaya mangyayari nito,
Kami-kami lang. Bali. Dito na. Di tayo sa barin yun eh. Dito tayo. Saan ba? Ano mo? Nagkakaligawan na. Hindi na alam kung saan dadaan. Ayun na si paring Derio, ay paring Nico, saka si paring Patchot. Mababaw na rin yung tubig oh. Kaya tamang-tama pagdating natin dun, kakain muna tayo. Akala ko sasama si paring Eugene, ang dami naming nilutong kanin. Hindi rin pala sasama. Wala, grabe, ang bihira talaga yung tao na yun. Shout out sa iyo Eugene, ang bihira ka. Marami na namang kaning lamig ang matitira nito. So, kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabrikada dun sa spot na pupuntahan natin. May maghanap pa tayo ng lugar kung saan tayo pwedeng magluto. And tsaka isa pa, maraming sasakyan na dumadaan. Baka mamaya mahagip tayo. Kaya kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabrikada. Dito na tayo sa spot mga kalabrikada. Ayan o. Yun yung unang nag-ilaw tayo, yung first night fishing natin. Dito kami nag-ilaw mga kalabrikada, yung pulang tulay na yan. Yung kasama natin si the legendary Jomar Jan Regala. Yan, dyan tayo. Yan sa beach na yan mga kalabrikada. Yan o. Pakita yung mga banat kay Jan Regala kasi makikita ngayon. Super plate. Bali, kakain lang tayo dito mga kalabrikada ng hapunan. Wala na sigurong naiwan. Ha? Kanin? Maraming kanin yata ang dala doon. O yun, kasya na muna yan. Lang tayo eh. Oo. Iba lang tayo eh. Yun. Yun mga kalabrikada oh. Grabe, sobrang babaw. Yan yung pag ganyan sobrang kababaw mga kalabrikada. Mga kalabrikads. Marami tayong mahuhuling pugita pag ganyan. Yan o, sobrang babaw siya. Tignan nyo yung kulay green na yan. Yan yung inaabot ng tubig pag malalim. Yan. Nakikita na yung bato dun. Halos hindi namin makita yan nung pag gano'n na malalim. Bali dito kami mga kalabrikada kakain lang hapunan. Tignan nyo yung napakalaking bato na to mga kalabrikada oh. Oo. Tatry natin, akyatin natin sa taas. May unggoy sa ilalim ng tulay. Ito si paring Freddy mga kalabrikada, taga Cebu din to. Saan ka sa Cebu dong? Oo, sa Cebu, Balamban. Balamban. Yun. Taga Cebu yung mga kasama namin dun sa bahay. Tapos ito, akyatin natin. Ayun na si paring Nico, nasa taas na pala, naunahan pa ako. Sanay talaga umakyat eh. Wow, yan ang mga kalabrikada, sobrang babaw. Yes, the best. Bali, ito pala mga kalabrikada, itong tulay na to. Ito yung lugar namin, dito. Yan yung Mukay Shima. Ito naman itong sa kabila na to, Iwashijima. Yun. Magkaibang lugar na to, magkaibang isla na yan. Kabisadong isla. Alam na yung mga isla dito eh. Pero nang sumabog dito sa Hiroshima, nandito ka. Ako lang yung nakaligtas dun nung sumabog yung Hiroshima. Ako yung tinagkuriang the little boy ng Apo. Grabe ang ingay ko. Ano, kakain na tayo? Ha? Anong oras tayo kakain? Iwan ko sa mga to. Bali, picture taking muna tayo mga kalabrikans kasi sa unang pagkakataon, ngayon lang kami nakapunta dito na sobrang babaw na ganito. Sobrang babaw.
Pero dyan sa parte na yan, medyo malalim na yan mga kalabarkada. Yan, ang parte na yan. Tapos, yung kwan naman na yon, doon, yun sa banda dyan, yan yung pinupuntahan namin na lambayan o kasagan. Yan yun. O, diba? Na kahit na papano, pa isa-isa, na ipapakita namin sa inyo yung mga pinag-iilawan namin. Pero ito talaga yung unang-unang video natin na nag-fishing tayo, yung kasama natin si Paring Jomar, si Jan Regala. Ewan ko nga kung bakit tinawag na Jan Regala si Paring Jomar. O, ngayon, baba na tayo. Nandaan na. Matulas nga eh. Bibidyoan kita para kung sakali. Para kung sakali makuhanan din ba? Makuha pa. Yung mga pangyayari. Yung mga pangyayari na hindi naasahan. Dapat sana si Eugene ka na. Tingnan nyo yung nagpapahila oh. Yan. Ang galing oh. Oh. Tignan natin. Zoom natin. Ayan oh. Wow. Ang galing oh. Yeah! Boom! Ang galing mga kalabarkada oh. Grabe. Ayun, laglag. Yung laglag siya. Laglag. Babalikan siya. Yun. Na? Sana one day masubukan din natin yung ganyan mga kalabarkads. Ayan o. Yan ang training ng mga boksero. Pinapalakas yung braso. Kailangan malakas yung braso mo dyan. Grabe. Ayun o, hihilain na naman. Yeah. Question kasi, question. Kaya para sila din naman nagdakit. Kasi gawa siya magkapakapa. Ang galing oh. Wow. Kuwang-kuwa pa. Sumpa natin. Yoo! Ang galing. Oh, ayun mga kalabarkads, medyo lumalakas na yung ulan. Tara, kain na. Inantay lang namin talaga mga kalabarkads na umulan tapos kakain na kami. Dong, inantay lang natin na umulan para may sabaw naman ng kanin natin. Bali ito pala mga kalabarkada yung niluto natin na baon natin. Kain muna tayo mga kalabarkads. Dalawa yan oh, lagayan ng ano. Hala, lagayan niya ng ano ah. Oh. Lagayan niya ng isda natin. Makahuli tayo ngaya. Bali ito yung nilutong ayun na. Adobong pugita. Dati kasi bumili akong laki. May kanin. Okay lang, no? Ganyan naman, ganyan kalaki, sakto lang yan. Sakto lang na. Tama lang yan. Ay. Yung escabeche sa kanila. Lapas mo. Magano patay nito, wag na? Diretso na doon, kutsara naman eh. Yung kain muna tayo mga kalabarkada. basta makakain na tayo, wag ka nang mag-alala. Ayan o. Sarap eh. Ito din tambay-tambay lang dito. Yung escabeche na niluto. May sikat din. Tara, go. Kaya Jadi musun pa yung kasi may butin tayo. Kain muna tayo. na. Napula po talaga tinira ko eh. Ako na ulo sumabit eh. Taas natin to. Tara ko. Nagbanat nila burn na ano, lapu-lapu. Sabi ko nga eh, kanina sabi ko, sigurado, pag nandito si Eugene, damputin niya kagad tong lapu-lapu.
Hindi mo alam na yung prinito na lapu-lapu doon na nahuli ko. Oo. Dalawa na lang natira, maliliit na. Dalawa na lang. Binanatan namin kanina ng tanghali. Binanatan. Bilis lang naubos lah. Hindi naman yung cut. So ayun mga kalabrikada, tapos na tayong kumain. Bali, ang gagawin natin ngayon, papunta na tayo mag-iilaw. Si paring Junjun, saka si paring Freddy, saka si paring Patchot, sila yung magkakasama dun sa Lambayan. Ngayon kaming dalawa naman ni paring Nico, dun naman kami sa kabila. Pero dito pa rin kami magkikita-kita. What's up mga kalabrikads? Stop. Isa na nga. Grabe ka lang, Barkads. Nagpasingaw ka ng ano ba? Mga trupang labrikads to mga kalabrikado. Pasingaw ng ano. What's up mga kalabrikads? Wala, grabe. Ito, dito kami. Dito kami sa ditong area. Hanggang doon. Hanggang doon. Hanggang doon. Papunta doon sa may bundok. Doon kami may mga mag-ilaw. Doon kami mag-ilaw. Uubusin namin yung isda dito sa Japan. Parang maraming isda dito, maraming isda dito. Ayun mga kalabrikada. May lambat. Bali, medyo padilim na rin kaya magdadalawang grupo kami. Sana nga marami kaming mahuli. Tapos pagkatapos natin sigurong mag-ilaw, magkikita-kita kami dito. Kakain na naman tayo, magluluto siguro tayo ng mga huli siguro. Kung anong mga huli natin. Dito kami magkikita-kita. Kita nyo yung pulang tulay. Pulang tulay. Doon, mayroon pang isang puting tulay doon. Doon kami. Hanggang doon kami mag-ilaw. Layo pa. Mga 3 oras siguro kami mag-ilaw dito. Pero okay lang kasi pag uwi namin marami kami dala. Yan no. Yeah boy! Ako sahod dito ha. Sisikat yan Yun mga kalabrika. Mga kalabrikada, kita-kits tayo dun sa may spot na pupuntahan natin. Bali, nagpapahinga lang muna kami saglit kasi tapos na kaming kumain. Sisikat yan Nabusog ako, sarap. Ikaw ba naman? Dong. Ano ng music na yan, kadalasan ganun. Ikaw ba naman, ulamin mo yung first class na lapu-lapu? Yung lapu-lapu, dito namin nakuha. Inuwi namin kagabi. Tapos ngayong hapon, binalik namin dito. Dito na lang namin kinain. Naku, paano na to? Pagod pa. Pero ito yung mastermind sa panghuhuli ng lapu-lapu. What's up mga kalabrikads? Nasa paring Freddy. Shoutout mo naman. Kung may shoutout ka dyan. Shoutout ko sa akong amigo nga vlogger, sana magkakita. Ano na siya? Magkapira na. Makikita sa'yo? Para nakikita dito. ano lang, subscribe na lang. Pero hindi yung hangin, yung alon, nandyan. What's up guys? May YouTube channel din ako, Patch TV Vlog. So maganda yan kasi ngayon magkukulab kami ni paring Patch TV, ni paring Lovercads. So subscribe nyo ako sa aking YouTube channel, Patch TV Vlog. So yan, kita-kits na lang tayo mamaya. Kasi kung anong mga ano namin dito, papakita namin sa inyo guys. Ano? Yan. Pero lumagpas ka na sa alas 3 ba? Bagong gupit na. Bagong gupitin guys Baka magugustuhan pa to ng isda. Balik kami pala ni paring Patchot. Bali magkasama kami sa bahay. Ngayon, congratulations pala kay paring Patchot. 1,000 subscribers na rin siya mga kalabrikada. Maraming salamat sa inyo mga kalabrikads kasi isa rin kayo sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel kaya naging 1K subscriber na rin ako. Maraming salamat sa inyo mga kalabrikads. Yun. Bali, sana suportahan nyo yung aming YouTube channel. Sana wag kayong magsawang manood sa aming mga videos. At maraming salamat mga kalabrikads sa mga nanonood, sa mga sumusuporta, sa mga nagsusubscribe. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, sana wag nyo kalimutan na pindutin yung notification bell dyan sa baba para updated kayo lagi sa mga videos namin. Yan. So ayun mga kalabrikads, bali pupunta na tayo sa spot natin. Sila paring Patchot naman, pupunta na sila sa spot nila.
Pero dito pa rin kami magkikita-kita mamaya. Kaya marami tayong mahuli doon. Oo. Si paring sila magkakasama, si paring Freddy, si paring Patchot, tsaka si paring Junjun. Yan, sila magkakasamang tatlo. Kaming dalawa naman ni paring Nico ang magkasama. Akala ko may nakikita ka na, hindi ko nakikita. Akala ko may nakikita ka na, hindi ko nakikita. Kasi tatlo tayo eh. Sabi mo, tatlo tayo. Mahirap yan. Tara mga Calabricans, alis na muna tayo kasi lumalakas na yung ulan. Grabe, ulan pa. Kita-kits na lang tayo mamaya mga Calabricans doon sa spot natin kasi malakas na yung ulan. Babasa na rin kami. Dong, sana may mahuli tayo ulit doon. Mayroon yan, magtiwala ka lang. Tiwala lang sa Panginoon. Kaya lang sabi ko nung nagdrama ako, tiwala lang sa Diyos. Kita-kits na lang tayo mamaya mga Calabricans.